Sa videong kuha mula sa Facebook uploader na si Priscilla, kita ang paglagablab ng apoy na tumupok sa mga kabahayan sa Kamanggaan Street, Barangay Mabanugbog, Urdaneta City, Pangasinan kaninang madaling araw. Aabot sa mahigit kumulang 20 kabahayan ang tuluyang nawasak dahil sa sunog. Ayon sa Bureau of Fire Protection, nagsimula ang sunog dakong alas 2:45 ng madaling araw subalit alas 3:24 na umano nang maitawag sa kanila ang insidente. Dahil sa dikit-dikit na kabahayan, gawa rin umano sa light materials ang mga ito kaya't mabilis na kumalat ang apoy. Umabot sa ikalawang alarma ang sunog kung saan 5 fire truck ang nagamit sa pag-apula ng apoy. Dakong alas 5:18 na kaninang umaga nang ideklarang fire out ang sunog. Wala namang naitalang nasugatan sa insidente. Isa sa mga naging challenge din namin, balakid sa amin, yung accessibility ng pagpasok ng truck. So hindi natin na-penetrate kaagad gawa ng yung daan doon medyo masikip. And dikit-dikit yung mga kabahayan. Umabot po ng more or less nasa 20 families po yung nasunog, and then yung mga bahay na nasunog ay ganun din po. Umabot din ng abot ng 20 na kabahayan. Wala pong nasugatan sa side ng mga civilian at ganun din sa ating mga uniform personnel sa BFP. Subalit maraming mga nasira na bahay at nasunog lahat ng mga kagamitan nila doon. Kabilang sa mga nawalan ng tirahan, sina Sally at Rostom. Wala rin umano silang naisalbang kahit na anong gamit dahil sa mabilis na paggapang ng apoy. Pagising namin, mag-asawa, malakas na yung apoy. Kaya hindi namin nagapan lahat ng gamit. Kahit isang gamit, wala kaming nailigtas. Maliban sa motor, 4 na motor. Mayroon kaming 8 unit na computer shop dito. Pati mga kagamitan, speaker, pati may sari-sari store kami dito. Makakuha po sa akin sa kalubang ko kasi yung pinaghirapan ko, paguran ko, bali nawala ang lahat. So, sana matulungan kami dito. Lahat kami nasunugan, 20 pamilya nasunugan. Sana kahit kung tulong makawat, kahit damit. Kahit na sir, masusuot na pang araw-araw. Kasi po yung kapitbahay namin po, nasusulog na po. Tapos po, nung nakatulog po kami, bigla po sumabog yung gasol niya. Wab! Sabi niya, tapos pumunta na sa kusina namin, pati yung namin, nasunog, ginising-gising kami. Wala kami nadala po lahat kasi mabibigat po. Kaya wala na kaming madala. Masakit sa damdamin ko po, parang pati yung mga gamit ko po nawawala. Sabi ng anak ko, Mama, labas! Labas ka na dyan, masusunog ka. Mas maganda na yung masunog ang kagawaan kung ikaw na ina namin. Sabi, kaya lumabas na po ako. Ang hinihingi namin po tulong. Bigas ang kailangan namin, damit, wala kami po damit, pagkain po. Importante po pagkain. Inihahanda na ng barangay katuwang ang CSWDO ang evacuation center na pansamantalang tutuluyan ng mga nasunugan. Samantala, iniimbestigahan pa ng BFP kung ano ang pinagmulan ng sunog at kung magkano ang kabuuang danyos ng mga nasunog. So hindi natin sineselebrate ang Fire Prevention Month. Ino-observe natin. So pag sa bahay, tiyakin natin na yung ating mga kagamitan na nakasaksak sa kuryente, yan plug natin. And then siguraduhin na ipacheck sa lisensyadong electrician yung ating linya ng kuryente. Kasi kadalasan yan ang pinagsisimulan ng sunog. And then pag nagluluto, kailangan bantayan, huwag pabayaan. Iwasang manigarilyo, lalo na sa ating mga magulang pag matutulog. And then tumawag kayo doon sa mismong concerned fire station. Lester Narag, Balitang, Solid North.